apyo ang akon kapagalan. Kung si ikaw makilungon, mapuktol ang mga bahayan, dire ko pagbabasulan ang akon guma may bukat man. Ang akon pagtalinga paghimo sinduyan, kay basi ko'y abiyod ang akon kapagalan. Kung si ikaw makilungon, mapuktol ang mga bahayan, dire ko pagbabasulan ang akong guma may bukat man. Bisan kung mabari duha nga paragangan, ay tigaman sa digma, iday indiksan lumalabay. Bisan kung marugtas malubo anak dughon, dire ko pagbabasulan anak kung may bukat man. Bisan kung mabari duha nga paragangan, ay tigaman sa digma, iday indiksan lumalabay. Bisan kung marugtas malupo anak dughon, dire ko pagbabasulan anak kung guma may bukat man.